Uy, maglalagay muna ako ng octopus ko. Maglalagay ka ng octopus o maglalagay ka ng pera sa octopus? Ay, oo nga no. Circle pwede naman, di ba? Siyempre naman, bagong sale. Wow, maliwanag dun sa labas. Makakapasyal kami. Saya-saya. Dito, ang itsura namin pag gumagalang umuulan. Yan. Oh. Yan. Ito. Oh. Oh, di ba? Tatay! Ayan. Kala ulit, andun na yung isa. Nakapayong. Uy, naririnig ko na yung alon. Ang layo pa natin, Nia. 2 hours to, di ba? Or 3. Isa niya natin maglakad kasi baka yung hindi makita. Mas maraming view doon. Oo, pero maganda rin dito. Kasi kasali ka sa, ano ko, oh, vlog. Nag-video ka, no? Oh. Ayan. Hindi daw siya nakita. Pakita naman. Tumangga naman. Oh, nakita na, oo. Pinapakita ko lang yung view. Hey, hey, hey! Oh, ito, parang makakain, di ba? Kailan mga? Malapit na kami! Malayo pa. Malayo kayo maniwala. Malayo pa. Sabi nila. Sila lang! Ako wala! Ito! Akala nyo sinino nyo ako Kayo lang? Ako rin, di ba? Hi, hi, ho! Doon. Siya, oh. Uy, ang linaw ng tubig, oh. Ang sarap maligo. Pag summer, punta tayo dito. Ay, no, may cave doon. Layo-layo na yung isa, dalawa. Iniwan na po ay. Tada! Ayan, oh. Mga sunglass. Ay, init. Hindi niya ako makakayang itapon.
Yan na. Serious siya pa makakain na. Yun yung binaon niya kanina, di ba? Kain pala siya. Daming lamok pala dito. Daming lamok kaya dito. Galit na yan. Galit siya kasi nasira mo niya. Nahulog! Hindi na nahulog sa toilet niya yun dahil sa palo. Yan o. Oo, dapat dyan daw tayo dapat uunahin. Ayan ha, pero magaling ka, makaya na yan. May lakad naman dyan. Yes, wala nang ulan! Ayan. Nabasag yung cellphone ko. Sirapon niya. Sinira niya, oh. Yun. Galing. Bakit? Babalik ka? kaya to? Ewan ko, ano siya? Para siyang ahas nga kung tingnan mo. Oh, ay, nagugulat ako. Sabi ko sa iyo, parang bukan. Parang nagugulat ako dito sa amin. Tignan mo, nandiyan kasi isa. Ang ganda parang yung sinag ng araw. Oo.
Parang nasa heaven. Boyfriend na. Tapos tinaas ko kaya doon, pataas tapos kinababa. Hindi ka tadi. Bye! Crocodile. The crocodile skeleton is here. Ito siya. Tadan! Ano lang, 30 seconds. Tapos pagkatapos ng 30 seconds, sigawan mo na lang ako pag napatay mo na. Ha? Ayun pala yung arko na isa, oh. Oh, di ba? Okay. Lumakad ka na dito, Lia, kasi nandito nga yung arko. Huwag ka na dyan. Babalik naman tayo dyan. Ano, sis? Ano ba yung sinulat niya? Eh?